Sinasabotahe nga ba si Ma'am Luz kaya hindi na gumagaling? Okay, so meron po tayong konting reaction guys. Dito nga sa situation ni Ma'am Luz, no? Sa nilagay ko nga po dyan sa thumbnail. Ma'am Luz, sinasabotahe nga ba kaya hindi na gumagaling? Mas lumala pa ito, no? At ano pong masasabi natin sa situation na yan? Okay? So, dito guys, no, sa vlog ni Professor Dudes Piteza, no, sa mga hindi pa nakasuporta sa kanya, suportahan po natin guys. Dalawin po natin ang kanyang channel, love-lovein po natin. Yan po talaga yung napaka-supportive po, no, sa Kalingap, kamag-anak po yan ni Ma'am Edna. Okay? So, ngayon guys, bigyan ko lang ng konting comments. Itong mga nagko-comments din sa mga vlogs ni Professor Dudes. Okay? Marami po talaga nagko-comment doon. Sana babasa ko po, no, sa mga nagko-comment. Hindi ko na lang po banggitin yung channel name nila. Meron po silang hinala o aligasyon na kaya daw po si Ma'am Luz hindi gumagaling. Baka no, sabi nila, baka daw nilalason ito o di kaya dinodroga habang walang taong iba, habang wala si Bogie. So yun po ay observation po nila, mga aligasyon, okay? Wala naman po silang pinangalan ng tao kasi hindi po natin pwedeng sabihin yan na itong si ganito, nilason si ganito. Okay, so ika nga, mga opinion lang po nila yon, possible scenario ika nga na pwedeng mangyayari, no? May mga observation ng iba kung sino man yung ayaw gumaling si Ma'am Luz. Alam na po ng mga audience natin kung sino yon. Okay, siyempre, no, yung mga taong gusto na hindi siya tumino. Okay, siguro may mga interest. Yun po ang nakikita kong comments nila o yung kanilang mga opinion, no, ng mga Kalingap viewers natin. Kasi nga, sa binabanggit nga po namin, yung mga Kalingap viewers po talaga ay napaka-observant, no? Talagang inoobserbahan. Kahit kami mga reactors, inoobserbahan din kami ng mga yan. Lahat ng galaw namin. Okay? So, the same naman, sa mga binavlog din ng Kalingap, no? Inoobserbahan din po nila. So, yan po ay isa sa kanilang opinion o suggestion na baka nilalason si Ma'am Luz kaya hindi ito gumaling-galing, no? Kahit na alam po natin guys, no, si Ma'am Luz, magkasabay po sila ni Robilin, na tinuturukan. Pero si Robilin, gumaling na itong si Ma'am Luz, hanggang ngayon, hindi pa gumagaling. Okay, parang walang nangyari, no? Parang hindi po siya naturukan. At ang nangyari pa, mas lalo pa nga itong lumala. Okay, may bagong video si Professor Dudes, no? Ito, pakita ko sa inyo guys, na nakikita natin kung ano-ano na po ang sinasabi ni Ma'am Luz. Ito po yung video na yun. Sa mga hindi po nakapanood, no? Panoorin po natin guys sa vlogs po ni Professor Dudes. Nandoon po yung kabuuan nung kwento na to. So, ito po yun. Ano yung makikita natin? Lupa. Sabi ni Sher ay ibibigay ng Diyos ang asawa. Hindi mo asawa. Ang asawa po. Ang asawa po, Papa. Hindi po. Hindi po. Asawa talaga ikaw. Hindi po, Papa. Hindi po. Okay, so dyan po guys, no, nakita po natin. Iba na po yung mga pinagsasabi ni Ma'am Luz. Si Boogie, Diyos, asawa niya. Siya ang may-ari ng langit at lupa. So, ika nga, nawala sa ano. Parang lumala po ang kanyang condition. Okay? So, alam naman po natin guys na nagkaroon po ito ng problema sa ano, no, yung pag-take po ng gamot niya kasi nga ninakaw po yung gamot niya. Pero alam po natin na replace na po. Pero siguro yung mga araw na hindi siya nakapag-take ng regular, baka ano, nakaka-apekto sa kanya. Okay? So isa din po yun kung bakit ganito na yung ano niya. Ganito na po yung condition niya. Parang lumala, no? Pero yun nga, no, yung mga comments ng mga naka-observe, yun po ang talagang hinala po nila na meron silang aligasyon na baka naman, baka mamaya, habang wala si Boogie, kasi alam po natin si Boogie, nagtatrabaho po ito, habang walang tao dyan na iba, baka mamaya nilalason o dinodroga si Ma'am Luz. So yun po ang mga observation po ng mga Kalingap supporters. Kaya nag-aalala sila. Actually, kaya naman sila nag-comment ng ganun, nag-aalala sila. Actually, mga nasa Amerika, sabi nga nila dito sa amin sa Amerika,
inaano namin yan, yung may court order talaga na hinihiwalay. Okay, hinihiwalay ang tao, lalo na kung may mga dispute sa property. Na siyempre, no, di natin alam na may mga tao talaga magka-interest din na hindi siya gagaling kung may reason nga naman. Okay? At ang kagandahan, guys, alam naman po natin, no, sa vlog nga ni Professor Dudes o kahit kay Kalinga Prab, na itong si si Boogie pala ay legally, mukhang legally adopted naman ito. So may papilis ika nga. So automatic po yan in case na may mangyari po kay Ma'am Luz. Yung pag-aari po ni Ma'am Luz, dahil nag-iisa naman si Boogie, wala nga itong anak si Ma'am Luz na iba. So mapunta po yan kay Boogie. So doon po yan sa kanya. Okay? So yun po ang reaction natin, guys. No, dahil nga sa mga comments po talaga na mga Kalinga supporter, nag-alala sila actually na bakit hanggang ngayon, instead na gumagaling ito si Ma'am Luz, mas lalong mabagal. No? Kahit ang doktor, guys, alam po natin, may nabanggit na po ang doktor. Nagtataka ang doktor, bakit hanggang ngayon si Ma'am Luz ay hindi, parang ang bagal daw, no? Hindi gumagaling o ang bagal po ng reaction, ika nga, ng gamot sa kanya. Kaya nagdududa na po ang doktor, no? Kaya nga, naghinala naman yung iba na baka nila lason, dinodroga, habang wala si Boogie sa bahay. Pero sabi ko nga po, guys, yung mga ganyan po ay allegation lang po yan. No? Hindi po natin pwedeng sabihin na baka si ganito, siya ang gumawa kasi nga ay mahirap po yun. Okay? So, papasok po tayo niyan sa libel. Okay? So, yan po ay posible, hindi po natin alam, pero hanggat wala naman tayong katibayan, wala namang CCTV na makikita natin na ginawa ka ng taong yun, eh manatili po yung allegation. Okay, at habang allegation po dyan, especially kung crime committed, ay yan po talaga ay mahirap po yan. Okay, so yan po, guys, ang reaction natin dyan po sa issue na yan, na sinasabotahe nga ba ito kaya hindi pa gumagaling hanggang ngayon. Well, possible, no? Possible, pero hanggat walang proof, manatili po yung haka-haka allegation na posible. At posible din naman na talagang ano, mabagal lang talaga. Posible po yan. Na sa condition po talaga ni Ma'am Luz, lalo na may edad na po ito, posible din po talaga na ang reaction din ng gamot sa kanya ay mabagal. So ika nga, hindi naman po kasi pare-pareho ang chemical reaction o ang body reaction natin sa mga gamot na binibigay sa atin. Posible po talaga na natural reaction lang ng katawan ni Ma'am Luz doon sa medisina. Kaya ganun ang nangyari, no? Siyempre, mas bata si Rubilin, kaya mabilis naman ang paggaling niya. Ito si Ma'am Luz, dahil matanda na, mabagal naman ang reaksyon ng gamot sa kanya. So, posibleng ganun. O di kaya, mas malala ang brain damage, no, o condition ni Ma'am Luz kumpara naman sa brain damage ni Rubilin. Mas mabilis siya naka-recover at mabagal naman si Ma'am Luz. Isa po yon sa maaari din. So hanggang dyan lang po, guys, yung ating reaction. Sa mga baguhan lang po, guys, sa channel ko, supportan po natin, isubscribe po natin Kuya Val Santos Matubang, Kalinga Prab, and Ati The Vlogs. At sa amin din po, no, mga kasamahan ko din po sa Kuos, padalaw na lang po ang aming mga channels. At huwag po natin kalimutan na pindutin ang bell icon notification para updated po tayo sakaling may mga bago po kaming upload. Okay? At bago ko po i-end itong video na to, meron lang po akong isa-shoutout. Alright, so once again, maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Sa inyong walang sawang suporta sa amin. Ingat lang po tayo kung nasaan man tayo. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.